Tapos dito po sa Aningalan. Sumide trip po tayo dito sa Monte Valley, sa Aningalan pa rin. Ito yung mga inarkilahan na ATV. Isigaw mo yan. Isigaw mo, miss. Para mawala yung takot mo. Sigaw mo, sigaw mo. Ayan po, ang saya nila. Ang sayang may takot. Po na naman dito sa Aningalan, dito po sa Monte Valley Resort. Yan po, umaambon. Ayan nga lawan. Tingnan mo alin, Meg? Tingnan mo alin? Ay, Igbaras. Wow, friends from Igbaras. Marami po sila mga kaibigan, no? Ano, kamo boss ano? Ah? Ate. Oh, nice one, nice one, nice one, nice one. Merong pa ano? Merong pa shout out? Sino merong shout out sa mga kaibigan natin? Shout out sa mga SK chairperson kang Loren Lechicon. Okay. So merong ano pa? Iba pa? Long na ramblong na.
Meron pa, meron pa. Ah? So, ganda, ganda. Antikan nyo ako channel. Morning. Good afternoon na ba to? Magandang hapon. Good afternoon, magandang hapon po. Dito po tayo sa Monte Valley Resort. First time nyo dito? Opo. Hindi naman makita yung mukha mo, ma'am. Wala namang COVID dito sa ano eh. Walang COVID dito. Ano ngalan? Walang COVID dito, ma'am. Hi. Yan. So, kumusta yung trip nyo dito, ma'am? Parang Okay, masaya. medyo. Parang medyo hindi masaya, no? Sira kasi yung ulan. Kasi umulan eh. Kahit na rin umulan eh, maganda naman yung paligid dito. So, saan kayo, ma'am, galing? Sa iba. Igbaras po sila, mga kaibigan. So, meron pa shout out? Shout out sa lahat ng Igbaras Laon. Wow, dito po kayo sa ating channel na Antikan nyo ako. Antikan nyo ako. Atikin niyo ako. Ah, Bye. wow, thank you. Dito naman si ma'am, oh. Ayan, pakuha naman, ma'am, ng ano mo, ma'am. Mas mo sandali. Yan. Parang Ano po? artistahin po, mga kaibigan. Yung si Miss po dito. Maganda pala yung mga taga Igbaras, ano? Maganda, no? So, ano yung sinakyan nyo, ma'am? Motor po. Motor, lahat kayo motor. Merong angkas lang. Tag-isang angkas po. Tag-isang angkas. Yung driver, babae o lalaki? Lalaki. So, yung sinasamahan mo, boyfriend mo? Hindi po. Hindi. Yung kapatid mo? So maganda. So, ilan kayo, ma'am? Madami po. Madami po kayo. So, mayroon pa shout out ka? Pa-shout out? Wala. Wala kang kaibigan. Sige. So, thank you, mama. Thank you. God bless. Thank you. So, pa-swing-swing naman kayo dyan. Pa-shout out sa mga taga-Igbaras Mga gwapong mga taga-Igbaras. SPR. Ayan. Riders. Team SPR. Parang nakita kita sa sa mga motocross palagi. Tulog kayo sa akin para Indoor King, sino nga pala, sir? Bradley Yu. Bradley Yo. Shout out Bradley Yo. Bradley Yu. Team SPR. Igbaras. Yan. So walang motocross pa po ngayon, sir. DNTR. Dalam na pulak. Dalam na pulak. Ang team na DNTR. Manamang napulak. Mount napulak. Sakop ng sakop ng ano ba yan? Igbaras? DNTR Dalam na pulak Trail Riders. Wow. Ganda, no? Dalam. Hindi ba yan, sir, na balda? Hindi ba yan na balda? Hindi ra. Hindi baldado? Walang diferensya yan, no? Basta dalom na pulak. So, yan po sila. So, mabuti hindi kayo inulanan sa daan. Sila lang. Sila lang? Kasi ang bilis nyo hindi makahabol yung ulan. Ang bilis nyo. Dito kayo dumaan, sir, sa sa boundary lang. Dito lang kayo dumaan sa boundary. Baldan. Tuble, linya ko kung sigbaras ka, umagi sa tubungan. Pag-abot mo sa tubungan, diretso ko sig tuble. Pag-abot na karajan ka sa may baldan, sa may mga view deck lang man sa may tuble. Tuble ra nga sakop. Pag-abot mo sa may diya ka maagi sa may daan nga dalan, off-road. So, hindi ko malapos ka 4 wheels motor lang gid. Motor lang gid. Imo motor to pwede ito. Pwede to? XRM pwede. Kaya? So, malamig na po dito, umambon, mga kaibigan. Boy, ano DDL ne? Mayak ang may kamera ko ba? subscribe, antikin niyo ako. Alright, thank you.